Isang bahay naman po sa Mangaldan na sunog. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tinupok ng apoy ang isang bahay sa barangay Bari, Mangaldan matapos munang sumabog ang wiring ng kuryente bandang alas 6:30 umaga ng Hunyo 7. Ayon kay Jaime Balesteros, caretaker ng naturang bahay, agad nitong narinig ang malakas na pagsabog matapos yung patayin ang koneksyon ng kuryente na siyang pinagmulan ng apoy. Sabay na patay ng ilaw. Pagpatay na ilaw, yun, nakita na may buhos. Manong oras po yun, sir? 6:30. 6:30. So nagkaroon po ng short circuit. Ganun. Hindi natin alam. Kasi wala namang kandila, may ilaw buong gabi. Talaga na magkakandila ka pa. Dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy, hindi na nakapagligtas ng gamit ang mga kasama ni Balesteros at tanging ang masot lamang nilang damit ang naiwan matapos unahing mailigtas ang isang kasamang senior citizen. Retirement ko lahat. Retirement lahat. 57 tapos sunog. Sunog po. Nasa kwarto. Sipon ako. Umabot ng higit 3 oras ang sunog bago itutuloy ang naapulan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ng BFP Mangaldan at San Fabian. Nagsimula yung apoy mga alas 6 pasado. Pero ang tawag sa amin, tinawag sa atin ng ating tropa sa PNP, 7:14 na po. Pagdating namin, totally na siya, sunog na sir. Bali, fire out sir, 8:30 po. Pero under control sir, 8:20 ng umaga sir. Nagpaalala rin ang BFP Mangaldan sa publiko na palaging suriin ang mga electrical connection sa bahay at ayusin ang maaaring pagmulan ng apoy. Para maiwasan po natin ang sunog, yan palag po natin yung mga dapat na mga appliances na hindi ginagamit. Patuloy pa rin ang sinasagong investigasyon ng otoridad upang matukoy ang tunay na pinagmulan maging ang danyos ng naturang sunog. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.